problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indogabos, sa mga nakatutok ko niyan sa radyo. Siring man mga tugang itong mga nakasubaybay sa tuyang social media page, ang DCGB News Online. Tabi mga tugang kumusta po kamo? Mauran-uran ng aldaw nin Sabado mga tugang. Nagpuo nagiraray na mag-uran. Kaya importante mga tugang na dapat makusugan sa tuyang resistensya. Tabi Jerome importante na harayo kita mga tugang sa mga kahilangan. Diba? Importante mga tugang nangunyan nakapokus kita sa pagprotehe o pagprotektar kan sa tuyang salud. Dipisil ang magkahilang sa panahon ngunyan. Arog kay ni kay Kuya Al, harayo permi sa hilang kada aldaw nin Domingo may dara perming batag digdi sa DCGB. Bueno mga tugang, sa pangaran po kan regular na nagtakapot kan programa Radyo Klinika tabi mga tugang kada aldaw nin Sabado. Sa pangaran ni VP Henry Maceda, kita po muna ang mag-iriba-iba ngunyan na aldaw nin Sabado. Ako po mga tugang si Joshua Bino. Uron-uron lamang kita. May kinaraman sa salud. Ano ang pwede tang mga tumaron, Jerome, supplement, na makatabang sa tuya na maprotektaran an sa tuyang salud sa anuman ng mga kahilangan. Siringan mapakusog an sa tuyang resistensya mga tugang. Kaya kaibahan tang niya na pagkaaga an matibay ang sikat na si Doc Joey Bitito. Doc, good morning. Magandang umaga sa iyo, Diyos, at magandang umaga sa mga kaibanan ta sa DCGB family at sa tuya pong mga tuga na naginanyog, digitabi sa Bicolandia. Diyos maray na umaga po sa Indogabos. Si Doc Joey ang habang tumatanda, parang bumabata pa rin. Ano ang sikreto ni Doc? Ang sikreto dyan, Diyos, alam mo, number one, tayo ay palaging nagdadasal sa Panginoon Diyos. Kahit yung mga bagyong yan, hindi ako naniniwala na tayo ay matakot ng matakot, bagkos, magpreparar para sa safety natin. Pero pinaka-importante ang mga G sa ating Panginoon Diyos, mas maganda yung nasa puso, hindi lang sa bibig. Pangalawa, tulad ko, tinutuon ko po ang buhay ko para humabang buhay. Kasi Diyos, 71 na tayo. Wow, 71 ka na pala? Ang lakas natin para 51 lang. Kaya binansagan tayo, Diyos, na ang lalaking hindi tumatanda. Kasi si paring BP Henry, ang lalaking hindi inuumaga. Tayo naman, sabi nila, parang hindi ka tumatanda, Doc Joey. Sabi ko, kasi nga, nakatutok tayo sa kalusugan. So, ginagawa natin dyan, number one, yung diet natin, bira tayong kumain ng karne at saka yung mamantika. At yun nga, lagi tayong, ang exercise ko nga, hindi masyado. Yun lang, nag-walking. Minsan nagpapainit tayo sa sikat ng araw sa umaga. Tapos, ang marami natin, yung food supplements natin na galing sa Amerika, na iniinom natin since 2008 pa. So, 18 years na akong umiinom nito.
sa kuyang eksperyensya, Mhm. talagang napakalaki ang nagawa nito sa aking katawan kasi bago dumating ito, medyo may mga health challenges tayo. Mhm. Pero noong uminom na tayo nito, nawala yung aking frozen shoulder, nawala yung aking mga yung problema ko kasi yung lung problem ay malaki po ang nagawa nito. Pagkatapos yung heart natin na yung aking back pain na pag sumakit, halos hindi ako makatayo ay talagang ito'y halos nawala lahat yan at nakita ko ang lakas ko parang nasa 50 lang tayo. Mhm. Lahat nagagawa natin, nagda-drive tayo, lahat. Ang consultation dito sa atin araw-araw, minsan ang dami-dami. Minsan hindi tayo nakapag-breakfast, hindi tayo naka-lunch tayo, mga past 1 o'clock na kasi inuuna muna natin yung mga kliyente natin, yung mga pasyenteng pumupunta sa atin. And of course, yung pagtulong natin sa kapwa, lagi kong iniisip yan, at saka yung positivity para po ay balanse po ang buhay natin. Sapagkat minsan lang tayo dumating sa mundong ibabaw, pinanganak, at kailangan ay gawin na natin ang tama para po in totality, masasabi natin na successful tayo sa buhay natin. Mhm. Ito Dok na mga Miracle Health Corporation products natin, talagang nakatulong to Dok na mapakusog ang resistensya kan sarong tao and kumbaga makaiwas-iwas kita sa mga helang kasi mahal bagang magkasakit ngunyan Dok. Super. May mga pasyente tayo dito na gumagastos halos 1,000,000 na, Mhm. pero wala rin nangyari. At nung pumunta sa atin, yung katulad nitong may pneumonia, Mhm. ay ang laki na nagastos. Yung isa naman, mga hospital na mga first class hospital natin dito sa Bicolandia. Yung isa naman, mayroong infeksyon, Mhm. babae ito, tagal na sa hospital, more than 2 weeks na. Kaya sabi sa anak, pumunta ka na kay Doc Joey, kailangan ko na ng amazing. Mhm. Kahit nasa hospital, pinapainom pero hindi na pinapakita sa doktor. In 2 days lang, nakalabas na si nanay sa hospital. Kaya tuwang-tuwa ang pamilya. Yung isa naman, hindi na sila makatulog, may cancer eh. Buong pamilya, umuwi na yung mga anak galing sa Manila. Pumunta sa akin yung yung anak, pinaliwanag lang, ito ang sakit ng tatay namin, hindi na nakakatulog, hindi na halos makakain. At kaya magagawa Doc Joey? Binigyan ko na ng lahat ng nalalaman ko kasi 25 years na tayo Diyos sa natural medicine eh. Mhm. Ginawa ko na lahat. Of course, pinagdadasal natin number 1 kasi ako naniniwala ang mahal na Diyos, pag tayo po ay siyang inuna natin, ay talagang uunahin din tayo. Would you believe, sabi nga nung anak, pakainom pa lang Doc ng iyong mga binigay sa tatay namin, ay nakatulog na. Kaya for the first time daw, nakatulog silang lahat. Kasi nung hindi nakakatulog yung tatay, nako, ang masyadong maribukon, hindi sila nakatulog. Alam mo Doc, nung pinainom namin, nakatulog ang tatay namin. At lahat, sabi niya kami, lahat ay nakatulog ng maganda. Kaya sabi niya, thank you at nalaman namin na mayroon palang mga produkto talaga nakakatulong sa kalusugan ng aming tatay. Mhm. Ano-anong mga products Dok ang kumbaga available natin diyan na pwede? Okay, ang ating flagship product talaga, yung flagship products natin, yung tinatawag natin Amazing 4, yan na Diyos, yung Miracle C, ito po ang dapat inumin ng lahat ng tao, may sakit man o wala, bata man o matanda. Yung Miracle C. Mhm. Kasi ang Miracle C, Diyos, 5 klaseng natural vitamin C. Remember, ang tao, hindi tayo nagpo-produce ng vitamin C. Pero nagpo-produce tayo ng glutathione. Nagpo-produce tayo ng collagen, ang ating katawan. Pero pagdating po sa vitamin C, hindi tayo nagpo-produce.
Kaya nakapagtataka eh. So saan po natin makukuha ang Miracle C, ay ang vitamin C? Sa mga gulay at prutas. Kaya ang kagandaan ng Miracle C, Diyos, it's natural, at ito po mayroong ester C. Pag sinabi natin ester C, natural po yan. Hindi po yan alkaline, hindi po yan acidic, natural. Ibig sabihin, neutral pH. Anong pang sinabi pong neutral? Para Diyos, halimbawa, si Pacquiao, Manny Pacquiao, maglalaban kay Mayweather. So ang mga tao, siyempre, kababayan natin, kay Pacquiao tayo. Yung Amerikano naman, mostly, kay Mayweather. Yung referee, neutral dapat. Neutral. Walang pinapanigan. Kaya po yung atin, neutral ang ating pong vitamin C natin. Kasi, pag sinabi po ng mga nagbibinta, ay kailangan ang vitamin C mo ay acidic. May acid. Bakit? Ang acid po kasi, importante yan para ma-digest ang pagkain. But too much acidity, masama sa katawan natin. Yung mga alkaline naman, ganito naman sasabihin nila, nako, kailangan alkaline ang inumin ninyo. Bakit? Kasi sabi niya, ang acidity, cancer cells thrives on acidic environment. Tama po yan. Kung masyadong acidic na pong ating katawan, yan po ang gustong-gusto ng cancer cells. Pero too much alkalinity, masama rin po. Hindi ka halos makakatulog. Yan. At marami pang epekto sa katawan. Kaya kailangan neutral pH. Hindi ka acidic, hindi ka rin too much alkaline. Okay, normal. Yan po ang atin is ester C. Pangalawa po, mayroon tayong sangkap na acerola berry. Ang acerola berry, very rich in natural vitamin C. According to Dr. Mark Moyad, an American medical doctor, nutritionist, researcher, sabi niya, acerola berry is the most complete natural vitamin C. Siya po may sabi, hindi po ako. Siya po kasi ang dalubhasa, hindi ako. So, ginagawa ko. So, ibig sabihin, kailangan kong sundin ito kasi ito magaling napakagaling. So, iyan po, may acerola berry ang ating Miracle C. Pangatlo po, meron po yan na sea buckthorn. It's also a natural vitamin C na ito during the ancient time, diyan po sa Russia, ang daming namatay sa cancer. Pinakain lang po sila ng sea buckthorn, ay alam po ninyo, marami ang natulungan, marami ang nakarecover. Kaya sabi ni Dr. Madeline Portwood, magaling po itong, may doctorate degree po ito, si Sabrite, sabi niya, si Buckthorn is cure all. Ang may sabi po siya, hindi ako. Pero siya po, dalubhasa, researcher po siya, may PhD po siya, sinabi niya yan. So, yan po ang ating Miracle C, may si Buckthorn. At meron din po yan na Indian gooseberry, na it's a fruit na very powerful din na sa mayroong natural vitamin C. At ang panglimang sangkap ng Miracle C ay Rosepps, Rosa kanina, iyan po ay mayroong probiotic. Kung sa medical field, sinasaksakan ang pasyente, pinaano ng antibiotic. Di ba antibiotic pag nasubran, masama sa katawan? Kaya regulated po yan. Kailangan pumunta kayo sa dalubhasang doktor. Sa atin namang na nasa natural medicine, probiotic. Ibig sabihin, yung Rosepps po, matutulungan ka na ang iyong katawan kung kayo po may mga problema sa mga bakterya, mikrobyo, yan po ay nakakatulong po ang ating Rosepps. Then andyan din po sa Miracle C. At ang kagandahan niyan, Diyos, it's natural. Walang side effect. So you don't need a medical doctor para ka uminom niyan. So yan po ang 5 sangkap ng Miracle C. Kaya po ito ini-endorse ko sa lahat ng tao. Katulad ngayon sa katutak na sipon, ubo, lagnat, trangkaso, mayroon ng pneumonia, may namatay pa lang sa pneumonia na isang sikat na politician, 101 years old. Pero kung sa totoo lang, kung ako ang advisor nila, health advisor, isinaman niya ang ating mga produkto, baka buhay pa ngayon.
Kasi ang produkto natin, Doc, Diyos, hindi naman po ito nasa merkado. Hindi po ito alam ng karamihan ng doktor. Mm. At kung may alaman, bibihira lang. Kaya po itong Miracle C, napakagaling po ito. Sa mga bata, tatanggalin nila sa kapsula, hatiin, ipainom, nako, sa gatas, konting gatas o tubig. Nako, kahit pa may mga sinat-sinat yan, malaki po magagawa. Sa may mga adult naman katulad natin, kasi vitamin C kailangan uminom ka ng 2 kapsul isang araw, makakatulong na. Pag may mga health challenges, 3 hanggang 6 na kapsula. Napakagaling po nito, sa totoo lang. Walang katulad. Iniinom ko po ito since 2008 at nakita po ninyo, sabi nila, Dok, parang hindi ka tumatanda, mas lalo kang bumabata at naiiwasan po ang mga karamdaman. Kung may sipon kayo, umaabot ng 1 week, 2 weeks or more, pag ito po ay within 3 days, malamang po gagaling na kayo. Kaya mag-Miracle C, ito po ang pinaka-mura naming food supplement na kapsula, ang Miracle C. Pangalawa, meron tayong Mega A, Diyos, at tinatawag natin Mega, it's huge, A is antioxidant. Diba? Marami dyan nagsasabi, nako, ang aming produkto magaling na mag-detoxify, antioxidant, lilinisin ang dumi sa inyong katawan. Pero sa atin, itong Mega A, it's proven and tested. Kasi nga po, mayroon po itong mga 5 superfruits. Ano po ba ang mga 5 superfruits natin? Meron po tayong acai berry. Ang acai berry, kahit i-research nila, the #1 berry in the world. Bago mag-pandemic, yan po yung naging rage sa Amerika. Kasi yung mga sikat na mga artista dyan ay ang kinakain, ang iniinom, yung acai berry. Ito po, meron ang ating Mega A capsule. At ito po, merong super antioxidant. Pag sinabing antioxidant, Diyos, nililinis ang loob ng ating katawan. Correct. At ang kagandahan nito, merong anti-cancer property, merong anti-aging. Pag nasubrang ka nitong Mega A capsule, ay ikaw ay parang hindi tumatanda. So, para na kayo ay yung ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey. So, yan po ang kagandahan ng Mega A. Acai berry, meron din po yan na cranberry. Ang cranberry naman, it's a fruit na napakaganda rin po ito, lalo sa may mga UTI. Kaya nga po yung pasyente namin na matagal na sa ospital, more than 2 weeks na, pinainom po namin in just 2 weeks, gumaling po yung kanyang UTI. Di ba? Ang galing po. Yung infection niya na hindi gumagaling sa ospital, napakamahal ang binabayaran, ay uminom nito in just 2 days, sabi nung kanyang anak. At meron din po itong tinatawag pomegranate. Ang pomegranate po, yung granada. Bibihira ka na kasi, Diyos, makakita ngayon ng granada. Oo. Ito po ay meron pong anti-cancer property. At ito po ay meron pong super antioxidant din po ito. At meron tayong elderberry and blueberry. Ito po ay nakakatulong sa ating immune system at nakakatulong po sa mata. Kaya dito, Diyos, sa amin, maraming for operation na sa mata. Marami na pong halos hindi na makakita sa mata. Alam po ninyo, 3 to 6 months, maraming naibalik yung kanilang paningin. Kaya po sila ay nagpapasalamat ng gusto sa ating mga produkto. Ang hindi nila alam, yung ating produkto mayroon pong vitamina para sa mga mata. Kaya po sila ay nakarecover sa kanilang karamdaman sa mata. At meron din po ito na multi-5 capsule. Na itong multi-5 capsule naman ito, mga mushrooms naman po ito. 5 klaseng mushrooms. Hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, 5. At ang napakaganda nito, Diyos, meron itong shiitake and maitake mushrooms. Diyan po sa Japan, aprobado na for cancer prevention and cure. Sa Japan po yan, ha? Kasi kanya-kanya po yan na FDA. Sa Japanese FDA, it's already been approved na ang shiitake and maitake as cancer prevention. So meron po tayo. At meron na rin po tayo niyan na yung Agaricus blacea. Ang Agaricus blacea, ito po ay napakaganda kasi po ito ay nakakatulong sa may cancer, nakakatulong po. According to research po yan na Diyos, according to research, ang SIBA nakakatulong po ay ang Agaricus blacea sa may cancer,
sa may high blood, sa may problema sa cardiovascular, at nakakatulong din pag uminom ka ng marami sa may obesity. Kaya hindi ka nagtatakbo ng 10 kilometro. Yan, ang kagandahan yan. At meron din po yan na reishi and cordyceps from China, na ang cordyceps po during the ancient time, ang nakakakain lang po yan ng mga may royal blood. Wala kang royal blood, hindi ka makakain yan. Ngayon po napakamahal yan sa Hong Kong, pero hindi na ninyo kailangan pumunta sa Hong Kong. Nasa kay Doc Joey na po yan, meron available na po yan sa Miracle Health Corporation ang itong produktong ito, at andyan po yan sa ating multi-5 capsule, at andyan din po yan sa ating multi-5 coffee. Kaya nga po, yung mga lalaking gustong lumakas ang katawan, umiinom dito, suki natin sa multi-5 capsule, suki natin sa multi-5 coffee. Yan po ang maganda dyan. At ang reishi mushroom naman, pinapalakas ng gusto ang ating immune system, merong anti-cancer property. Kaya yung ibang may mga cancer dito, patients, na hindi pa naman talaga mamamatay na, ay nakakatulong ang ating mga produkto. So yan pong tatlong yan, yung unang-una nating produkto, Diyos, noong 2008, pinansagayan na Amazing Trio. Sumikat yan sa Metro Manila. Kasi nasa Manila pa ako noon, Diyos. Ngayon, kinopya yan. May gumawa naman niya na iba na trio din. Binago lang, hindi Amazing. Kaya ang ginawa ko, dinagdagan ko ng Mega 1. Kaya naging Amazing 4. Ang Mega 1 natin, very special. Kasi doon po sa 15 ingredients ng Amazing Trio, kinuha po natin ang 14. Ang hindi lang po natin kinuha yung esterse. Ngayon, dinagdagan natin yan, Diyos, ng mga well-known na gulay, katulad po ng broccoli. Alam ba ninyo, Diyos, kaya napakamahal ang broccoli? Kasi po yan, very rich in natural vitamin C. Merong anti-cancer property yan. May antioxidant yan, ang broccoli. Kaya napakamahal at bihira mong mabili sa palengke. Bagkus mabibili mo lang sa mga sigat na mall. Di ba? Correct. Yan ang broccoli. Dinagdagan natin yan sa ating Mega 1. Din dinagdagan po natin yan ng bitter melon. Ang bitter melon, yung punggok na ampalaya. Kasi marami po ang may diabetes. Yung type 2 diabetes, nakakatulong po yan. Then, dinagdagan natin yan yung luyang dilaw, yung turmeric. Kasi marami pong mayroong arthritis. Kasi yan po ay nakakatulong sa inflammation, ang turmeric. At sa pagsusuri, pati sa cancer, nakakatulong po ang turmeric. Di ba? So yan po ang sangkap ng Mega 1. At dinagdagan natin yan, yung pinakasikat sa buong mundo. Ano yun, Diyos? Yung tinatawag natin the miracle tree. Yung malunggay. Malunggay. Pero, kailangan ang malunggay, kakainin natin araw-araw. O ikaw, Diyos, kailan ka huling nakakain ng malunggay? Matagal na, bago pa magbagyo. Meron mo yan. Matagal na, di ba? Lalo ngayon na nagbagyo. Wala nang kalunggay. Walang malunggay. Kung mayroon konting-konti, di ba? Correct. Pero pag uminom ka, Diyos, ng Mega 1, solve ka na. Mayroon ng malunggay ang ating Mega 1. At saka yung Amazing Coffee Mix natin, may malunggay din po yan. Yung Amazing Juice natin, with Miracle C and Collagen and Glutathione, meron din po yan na malunggay. Kaya, solve na yung malunggay natin. Kasi, sa pagsusuri, Diyos, alam ba natin, maraming nakikinig sa atin, ang malunggay po, more than 100 vitamins and minerals. Vitamin C, loaded with vitamin C, may antioxidant, nakapagpapalakas sa immune system, nakakatulong din sa may cancer. Ang dami pong nagagawa ng malunggay. Pero kailangan, kainin po natin yan araw-araw. Ay hindi mo nakakain, inom ka ng Mega 1 ni Doc Joey kasi may malunggay. O, ang kape mo, bakit ka ba magkakape ng iba? Di, Amazing Coffee Mix na kasi may malunggay yan, meron yan 5 mushroom, may 5 berries po yan, mayroon po yung stevia, kaya kahit diabetics ka, pwede ka uminom ng Amazing Coffee Mix. Ang stevia, Doc, yung alternate sa sugar, Opo, yung stevia, alternate yan sa sugar. Kaya kahit medyo kasi, ang tao baga, pag matabang, karamihan ng tao pag matabang, ayaw inumin.
Kaya nilalagyan natin, ang sugar naman, bawal. Mhm. Kasi magkakaroon ka ng diabetes. Mhm. Kaya nilagay natin, stevia, healthy pa, yung galing sa plant. Ang stevia ba, plant yan eh. Mhm. So yan po ang maganda po sa ating Migawan. At hindi lang yan, Diyos. Nilagyan pa natin yan ng 3 mga herbs. Mhm. Kasi ang mga tao nalilito. Ano ba, Dok, ang iyong produkto? Herbal ba yan? Pag sinabi mong herbal, galing po sa herbs yan. Mhm. Pag sinabi mong natural, di natural. Pwede yan na gulay, pwedeng prutas, Mhm. pwedeng herbs, natural. Kasi dalawa naman na ang medication, di ba? Mhm. Yung isa, synthetic drugs. Pag sinabi mong synthetic, may mga chemical na yan, nagawa ng tao yan, kailangan ng prescription ng doktor. Pag sinabi mong natural, yun pong binigay sa atin ng Panginoon Diyos na nagpapalakas sa ating immune system. Mhm. Kasi ang ating immune system, Diyos, meron po yan ng kapasidad para to heal itself. Ibig sabihin, kung may pumasok na mikrobyo sa ating katawan, kung malakas po ang ating immune system, kaya pong patayin yan. Yung first defense mechanism natin, ang ating immune system. Pero pag mahina yan, ay hindi, pinapabayaan lang yan. Hindi niya kayang patayin ang mikrobyo, mga bakterya yan, mga viruses na yan. Kaya, during the pandemic, di ba? Mhm. During the pandemic, sabi nila, walang gamot ang coronavirus. Mhm. Pero, maraming namatay nung wala pang mga vaccine, pero marami ring gumaling. Sino ang mga gumaling? Yung malakas ang immune system. Usually po, malakas ang immune system, yung mga young adult, Mhm. yung mga nasa 20 hanggang mga 30 plus, Mhm. 18, 19, 20, hanggang mga 35, 36, 37. Kung walang bisyo, hanggang 40. Pero pag may bisyo, pag 40 na, humihina ng immune system. Mhm. So ganun po, mga young adult, bibira. Sino naman po ang maraming casualty noong pandemic? Usually po, mga bata. Mga 1 year old, 2 years old, 3 years old. Kasi mahina ang immune system at yung mga matatanda, yung mga 60 plus. Mhm. Kasi mahina po ang immune system nila. Di ba? So kailangan po malakas parati ang immune system natin sapagkat kung ano man pumasok sa ating katawan, ano mang mayroong mangyari dyan, ay mayroong kang panlaban. Yung binigay sa atin ni Lord Jesus Christ na immune system. So doon po sa Migawan, halos po marami dyan na produkto ang pampalakas sa immune system. Halos po lahat yan. At yung 3 herbs nga na sinabi ko, yung astragalus, it's an herb, 1,000 years ago na napatunayan na talaga nagpapalakas sa immune system. Kaya sinama natin dyan. Nilagyan din po natin yan ng milk thistle. It's an herb na ito po ay nakakatulong sa may mga cancer. And pangatlo po na herb dyan, yung tinatawag nating the queen of herbs, yung pong holy basil na sa pagsusuri talaga nagpapalakas sa immune system. So 21 unique natural ingredients yan po sa Migawan, kaya po very special yan. Kaya yan po ang gustong inumin ng karamihan ng tao, ang Migawan. Lalong-lalo na kung wala ka namang health concern, uminom ka dyan ng 2, you're already protected. Dinagdagan mo pa ng miracle ng 2, ay ano ka na? Ay, nakita mo dyan sa paligid mo sa inyong barangay, lahat na may sipon o bulag na trangkaso, ikaw halos hindi ka dinadapuan. Dapuan ka man in just 2 days, on the 3rd day or 4th day, magaling ka na. Kaya yan po napaganda ng Migawan capsule natin. Pwede po yan for prevention. Pwede pag for prevention, inom ka ng 2, isa sa umaga, isa sa gabi. Pero kung may mga health challenges ka na, iinom ka na dyan ng 3, 6 or more a day para po matulungan ang immune system para po ay malabanan ang iba't ibang klaseng mga karamdaman. So ang purpose natin dito, Diyos, palakasin ang ating katawan, i-detoxify, i-balance ang ating ang ating katawan para po sa overall health natin. Sapagkat ang mga karamdaman po yan, maraming kausa po yan. At ako po hindi naniniwala na pag ang tao matanda na ay ready to die. As a matter of fact, pag tayo nagkakaedad na dapat wise na tayo,
unahin natin ang kalusugan. Sinasabi ko dito sa ating mga pumupunta sa atin, Kako, ano bang importante sa inyo? Pera o ang inyong kalusugan? Sasabihin, pera ay kalusugan. Kasi Kako, may edad na tayo, tapos na obligasyon natin sa mga anak natin. Bakit? Kinukuriputan mo pa rin ang buhay mo. Mhm. Pag namatay ka tomorrow, bakit? May madadala ka ba kahit piso? Wala. Pero yung pera mo ginamit mo, nabawasan ng kaunti, buhay ka, healthy ka, makapag-enjoy ka, you can play with your apo, you can have the mingle with your family. Pero pag patay ka na, wala na. Ang dami pong namamatay na walang kalaban-laban kasi nga po hindi alam ang gagawin. Too much confidence sa iyong ginagawa ng lipunan, ayaw nila. Kasi sabi nila, ay hindi naman yan rekomendado ni ganito. Pero ang tanong ko, the early years, during the time of Jesus Christ, mga disciples, bakit ang tao noon umaabot ng daan-daan ang edad na ang iniinom lang, ginagamit lang, ay puro natural? Bakit? Bakit nung wala na, nauso na, yung hindi na iniinom, hindi na ginagamit yung mga natural, ang baba na ng life expectancy ng tao. Ngayon, dami namamatay na below 40, below 50, below 60, below 70. Ang daming namamatay na dapat hindi pa mamamatay yan. Sa totoo lang, hindi po ano yan ang Panginoon Diyos, no? Hindi po. Ang Panginoon Diyos, binigyan tayo ng buhay, precious sa Kanya yan. Pero sinabi ng Panginoon Diyos, pangalagaan mo ang buhay mo. Nakatulad ng pag-aalaga sa atin ng Panginoon. Pero, ang tao kasi matigas ang ulo natin. Di ba? Mhm. Mhm. Kakain tayo, puro karne, puro mamantika, puro maalat, marami pang seasoning. Nako, kasi ang sarap-sarap, di ba? Mhm. Iinom pa, magsisigarilyo pa. Isang pack a day, nagsigarilyo. Iinom pa ng gabi-gabi. Sinisira niya ang katawan niya. Ayaw uminom ng food supplement ni Doc Joey. Kasi isipin niyo si Doc Joey lang ang yayaman. Hindi man kayo uminom po. Doc Joey na ako, hindi ko sabihin kung sino ako. Di ba? Ang importante sa akin, makatulong ng marami. Di ba? Mhm. Ang importante sa akin, ang lalaki hindi tumatanda para ating looking young, looking healthy, at makatulong sa maraming tao. Di ba? Mhm. Kaya po, hindi dapat na tayo may edad na, 60 ka na pataas, nakukuriputan mo pambuhay mo, pumunta ka na kay Doc Joey, pre-consultation, walang bayad, mabayaran mo lang mga produkto. At ang kagandahan sa akin, Diyos, may ginawa tayong programa na kung ikaw, halimbawa, 65, may sakit halimbawa, high blood, diabetes, high cholesterol, in just 3 months, nagnormal lahat nung nagpa-laboratory. O, sabihin niya na, ilan ba ang kanyang kapamilya, ilan ba ang kanyang mga kamag-anak, ilan ba ang kanyang kaibigan, ilan ba ang kanyang mga kapitbahay. O, dalhin niya na sa akin lahat, di ba? Kasi siya, confident siya na masasabi, ito ang aking mga karamdaman, ito ang aking mga maintenance, pero hindi pa rin ako tuluyang gumaling. Pero nung pumunta ako kay Doc Joey, in 3 months, nagnormal lahat. O, di ba? So maniniwala ang lahat ng tao kasi kilala siya eh. Kaya nagtatag tayo, Diyos, ng for the love, pagmamahal, care, pag-aaruga of senior citizens, mga ating lula't lolo, PWDs, yung may mga kapansanan, in family. Doon sa family po, kung kayo po, mayroon po kayong mga senior citizen na kamag-anak, kapamilya, kaibigan, o PWD o PWD kaibigan, kamag-anak, ay pwede rin kayo mag-join sa amin. Ibig sabihin, even you are not 60 years old and above, pwede kayo mag-join sa amin. Alam po ninyo, Diyos, ang ating miyembro malapit nang maging 300. Mhm. Ang number 1 objective niya na, Diyos, labanan ang mga karamdaman. Okay. Pangalawang objective,
malabanan ang kahirapan kahit pa paano mga senior ko na PWDs, pwede ka pa rin kumita. Yan ang kagandahan dyan. Pangatlo, serbisyo na nagtutulungan bilang isang napakalaking pamilya. At pang-apat, para magkaroon ng fun, enjoyment, and happiness. Kaya sa December 21, magkakaroon kami ng free Christmas party. Wow. Wala pong babayaran yung mga miyembro natin. Simula ng umaga, alas 9:30 hanggang alas 4:30. Libre ang swimming, yung mga matatanda hanggang baywang lang. Yung mga may edad na ay yung mga hindi pa matatanda hanggang liig lang, di ba? Swimming. Pagkatapos magkakaroon tayo ng lunch party, lahat ay naka-budol fight, lahat nakakamay. Wala pong magagamit ng tinidor. Kahit may guest na sino man siya, very popular siya, hindi po pwedeng hindi namin nangkot sa tinidor. Kaya invite namin, pupunta sa Sir, Ma'am, bawal wala ang lunch natin, ang merienda, ang lunch natin, bodol fight. Wala po tayong gagamit na kutsara tinidor. Kung ang 200 to 300 pupunta dyan sa Dorotea Resort and Spa, ganyan, masaya kami. Isang big family. Di ba napakaganda yan? Sabi ko nga, ito ang Christmas party na hindi ko pa na-enjoy. Ibig sabihin, first time ito, I'm already 71, at gagawin po natin ito para maging unique. At maraming games, marami po tayong raffle. Pagdating ng hapon, mayroon tayong merienda. Uuwi po lahat ng partners na masaya. Hindi po kami uuwi kung hindi po kung mayroong ilan dyan na hindi masaya. Kasi tatanungin namin, masaya ba kayong lahat? Nakatanggap na ba kayo ng regalo lahat? Pag hindi pa, hindi kami uuwi. Napakaganda ito, Diyos. Kaya sa mga taong gustong malabanan ang mga karamdaman, magkaroon ng pangkabuhayan, referral po, hindi kayo magbibinta, no? I-refer lang ninyo sa akin, may kita kayo. Yung isang taga-tabako nag-refer sa akin dito, sinamahan niya yung pamilya ng may cancer. Hindi niya alam, nag-abil po yung pasyente ng 14,000. Hindi niya alam, pag-uwi niya, hiningi ko na yung GCash. Pinadalang ko ng 2,000, tuwang-tuwa. Pero yun mo, nag-refer ka lang, sinamahan mo lang yung tao dito sa akin, kumita ka ng 2,000. Laway lang. Uli noon, tuloy-tuloy na bili, tuloy-tuloy na kita. Kita basta kayo ay miyembro sa aming organization. Kasi gusto po namin matulungan lahat. Kasi nga po, ang problema, Diyos, ng matatanda, humihina na, may mga sakit. So mayroon tayong produkto na para sila ay matulungan na umigi. Pangalawa, ang problema, kulang sa pera. So through referral program, matutulungan natin silang kumita. Pangatlo, yung in case of halimbawa namatay yung miyembro namin, mahirap yung pamilya, alam po namin, nagbigay po yung organization ng 500, nagbigay po Miracle Health Corporation ng 500, nagbigay po rin ako ng 500, at yung mga kasama natin nagbigay ng 900. So naka 2,004. Yung isa naman na miyembro magbibigay daw ng bigas. So ang kaganda nito, may belongingness. In time of katulad niyan, ay merong tutulong. Yung isa naman, nasa ospital yung apo at yung anak ay nakatanggap ng 900. Biruin mo yan. So napakagandang organisasyon in time of emergency. Meron tutulong sa atin na hindi nagaling sa gobyerno. Di ba? At pang-apat nga, yung fun enjoyment natin. Di ba? Fun and enjoyment natin na tayo po ay magkakaroon ng free Christmas party sa December 21 po, diyan po sa Dorotea Resort and Spa. Paano ba Kaya ito na? napakaganda, Diyos, ang ating mga programa para tulungan ang ating mga kababayan. Ito po kasi, Diyos, hindi lang po ito sa Albay. Meron na tayong mga miyembro sa Catanduanes, may miyembro na tayo sa diyan po sa Masbate, may miyembro na po tayo sa Camarines Sur. Ang wala pa lang tayong miyembro sa Camarines Norte.
Dito sa Albay ang napakaraming miyembro natin. Kaya ito po, from 18 years old and above, na kayo po ay hindi pinaghanap ng batas, ay pwede kayo magmiyembro. Kailangan lang, kung kayo malalayo, sa mga malalayo, pwede rin. Pwede silang hindi pumunta sa akin. Kailangan lang, meron po silang messenger, ipapadala natin yung application form. Pagkatapos po, may kaunti lang po ito, Diyos, na investment. Ang investment, Diyos, hindi po membership. Kasi ang membership, wala kang matatanggap. Ito po, may produktong matatanggap. Then after that, pwedeng ipadala kung nasa Luzon, Visayas, Mindanao sila, pwede natin ipadala through GNT, magdadagdag lang sila ng 100 pesos. Kaya nationwide, pwede magmembro kay Doc Joey Betito na samahan na maka-Diyos, maka-tao, makabayan, maka-senyor, maka-PWDs, at maka-pamilyang nagmamahal sa senyor at sa mga PWD. Ito po'y total, in totality. Hindi lang po itong membership ng mga halimbawa civic organization, hindi lang po ito membership na kung ano-ano, mga fraternity. Ito po'y pangkalahatan. Pangkalahatan na kailangan ng bawat tao, ito po ang ating binibigay sa ating mga miyembro. Kaya December 21, sangkatutak ang pag-aatin po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Paano yung Dok yung mga gustong pumunta sa office? Saan ba kayo Dok matatagpuan tabi? Ang ating pong opisina, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Color green ang ating building. Kung galing tayong Legazpi, madadaan natin ang Iglesia ni Cristo. Susunod ang Bangko Sentral. Doon sa bandang dulo, doon po ang parking ng Bangko Sentral. Harap po noon ang ating opisina, ang ating building na DGB. At sa dulo po, andyan po yung Barrientos Machine Shop. Iyan po negosyo naman ni na Mayor Hisham ng kanyang mga magulang. At kung galing ka naman sa Albay, punta kang Legazpi diretso, mauna muna yung bridge, pagkatapos ay makita na bandang kanan ang Barrientos. Sa bandang kaliwa nga naman po yan, yung CEO Mario Cafe, ang katabi namin. So yan na po ang ating opisina. Wala po, alam na po dito karamihan ang opisina ni Doc Joey Betito. So mga gusto naman pong magtanong, ang ating numero 0910-4482-598, 0910-4482-598, 0917-853-8933, 0917-853-8933. Dinagdagan ko, bali tatlo na. 0998-975-8121, 0998-975-8121 para sa ating mga kababayan. Anywhere you are, meron nga sa amin nagpadala nung isang araw, taga London. 3 beses nang bumili ng ating produkto, pinadala namin sa kanyang magulang diyan po sa Camarinesor. At dahil yung kanyang father ay suffering from pneumonia, kaya po ay nag-aabil yung kanyang anak sa London. Binabayaran lang po na kami ng GCash. Binabayaran niya sa bangko niya, pinapadala sa amin, kino-convert into GCash. Kaya anywhere you are, pwede po kayo mag-avail ng aming mga produkto as long as kayo po ay desididong matulungan namin. Messenger Dok, pwede din. Ano po? Messenger, pwede na mag-chat lang sa Messenger. Yeah, pwede po mag-chat sa ating Messenger Diyos. Ang ating Messenger po, ang ating page, Doc Joey Betito page. Capital po yan kasi may kumupya. DOC, Doc Joey, Joey, Betito, Betito, Doc Joey Betito. May Messenger po yan, kailangan i-follow muna. Then ang aking pong personal account, Joey Betito, Joey Bibon Betito, open close parenthesis Doc Joey. Pwede po sila mag-follow at mag-message. Parating puno yan, kaya gumawa pa ako ng isang second account, Doc Ching Bermundo Bibon Betito, kasi when I was a kid, Diyos, yung aking pamilya, mga kaibigan ko, ang palayaw ko, Ching Betito. Malayo kaya, sa Joey.
Okay. Kaya po ay iyan po ang akin. So kailangan follow din po yan, then message. Para matulungan po namin kayong lahat. Ang experience ko po sa natural medicine, 25 years na. More than pa nga nung hindi pa tayo nag full time. Pero sa full time, 25 years at tayo po ang founder ng Miracle Health Corporation, yung kumpanya nitong ating mga amazing products. At aside pa mga kapsulang ito pala Diyos, ay mayroon tayong 3 coffee, Mega A coffee, antioxidant coffee, yung gusto mong magpapayat, slimming coffee, yan po. At yung hindi nakakadumi, nakakatulong po yan. Then meron tayong multi-5 coffee, yung naman pong mga mushroom, mga pampalakas sa katawan, even yung may mga dysmenorrhea, ay nakakatulong po yan. May mga irregular menstruation, nakakatulong po yan. Ang pinakamagandang coffee po natin, yung Amazing Coffee Mix 14-in-1, kasi may malunggay na po yan, may stevia, may 5 ingredients ng mushrooms, may 5 ingredients po ng mga berries, at may moringa po yan. Kaya 14-in-1, kahit diabetics pwede. Sa juice naman po natin, Amazing Juice with Miracle C and collagen. So gusto mo lang mag-smooth ang skin, may collagen. Meron po tayong isa ring Amazing Juice with Miracle C and glutathione. Ang glutathione naman maganda sa ating sa liver, sa may mga UTI, kaya maganda po 'yan ang ating pong Amazing Juice with glutathione. At meron po tayong isang kape na darating pa na mas magaling at isang juice na maaring dumating din. Ito po ay for production na. May mga research tayong ginagawa at maaring magawa po yan by next year. Kaya marami po tayong matutulungan at marami tayong pang mga dinadagdag na produkto para po ang isang tao ay magkaroon ng magandang kalusugan. Sapagkat ang aming purpose namin Diyos, pumunta ka sa amin, nagtiwala ka, within 3 months or 6 months, may mangyaring maganda sa iyong kalusugan. At kung kayo naman desidido, ay mag-member kayo sa aming organization for the love care of senior citizens, PWDs and family, para po pakamta natin ang para sa kalusugan, para sa hanap buhay, para sa serbisyo in case of emergency, at para sa ating kasiyahan, enjoyment. Kasi sama-sama tayo magbubunyi lalong-lalo na during Christmas at mga importanteng okasyon. Iyan po ang ginagawa natin Diyos ng inyong abang lingkod na si Doc Joey Bitito at age 71, ang lalaking hindi tumatanda. Nakita mo Diyos, 30 minutes tayo nagpo-programa, tuloy-tuloy. Ganun pa rin ang boses ko. Hindi tayo nag-stammer ng matagal kahit hindi pa tayo nakakainom ng ating paboritong 14-in-1 na coffee. Pero tuloy-tuloy pa rin dahil po sa ating kalakasan ng ating katawan na binigay ng ating dakilang Panginoon, at ginagawa ko, iniinom natin itong ating mga produkto since 2008. Kaya po ganito tayo. Salamat po, Doc. So maraming salamat Diyos. At bukas po tayo ngayon, 8:30 hanggang alas 6:30 para matulungan natin ang mga kabayan. Ang akin lang po talaga Diyos na ang kailangan lang mag-join na sila dito sa organization natin, kasi marami po akong matutulong sa kanila. Maniwala po kayo. Ang kailangan ko, kung kayo may problema pa, huwag ninyo magtanong sa kapwa, magdasal po tayo ng time sa dakilang Panginoon Diyos, sapagkat bibigyan po sila ng wisdom. Maraming salamat Diyos, maraming salamat sa PBND CGB family, at maraming salamat po sa ating mga kababayan. Thank you so much, God bless, and thank you Lord Jesus Christ. Amen. Alright. Mga tugang Doc Joey Bitito. So yan tabi mga tugal na tawag ninyo discussion niya to kung yan ang pagkaagang nin Sabado. Sa giraray mga tugang sa pangaran po ni VP Henry Maceda. Siring man ang nakaiba niya to si Doc Joey Bitito. Ako po mga tugang si Joshua Bino. Salamat, maray na aga, happy weekend. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan kunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.